is your boy Aga, Street Hour QC, renting from Tandansora. Vlog is the name of the game. Subscribe to my channel. I promise to keep you Guys, so I'm back and again. Hey guys, welcome back to another vlog. And hear me again. For today's video is gagawa kami ng DIY tie-dye. So may mga kasama ko for today na tutulong sa akin. Sina Marian. at yon. So ano yung mga bagay na kailangan nating i-prepare? So una is goma, baking soda, Jobus. Plus dapat yung white shirt na hindi na natin ginagamit. Umpisahan na namin mag-DIY and let's go! Isa pa, let's go! What?
A few moments later. So yun guys, good morning. Kakagising ko lang, sobrang pagod kahapon and hinintay na namin siyang matuyo. Tapos kahapon is nakulayan na namin siya, nalagyan na namin siya ng magandang kulay. After nun is nilaban na namin agad para hindi siya mabaho. Hindi naman siya kumupas at all. So maganda ang Jobus. Mag-photoshoot na kami. So let's go! So, andito ka nga kami sa aming pagpupotoshootan and kailangan namin ng mga gandang background. Natulak ko! Oo, dapat... Ay! Uy! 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 Wala pa lang tayong pambayad. Dito na tayo. Stop! So that's all for today guys. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa sunod kong video.